Hi guys, good morning. It's me, Elmer Sidaya, and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-likes at mag-comment at pakihit na rin yung notification bell para updated naman kayo sa aking mga susunod na video. So today guys, ang tatalakayin natin, it's about po sa TS ilak po ng ating mga malita. Ibig sabihin itong video ito guys ay i-dedicate ko po sa lahat ng mga OFW dyan all over the globe, especially na lang sa mga ating kababayan, mga seafarers dyan, na kung saan lagi pong nag-travel sa ibang bansa. So, sana po tapusin niyo pong video ito para mabigyan ko kayo ng konting kaalaman about po sa TSA lock or locking system ng ating malita. So, tanong, ano ba yung TSA lock travel century approach ang meaning po nan? So, ano ang saysay? Ano ang gamit ng TSA lock? Bakit ko binibida or ini-explain sa video ito? Abay mga madam sir, napakalaki po ang tulong or gamit or saysay ng TSA lock, lalo na sa inyong pagta-travel all over the globe, especially international yung travel natin. Bakit po? Ang TSA lock kasi, ito yung tinatawag na international lock. Pag napunta kayo ng mga SM departments to Robinson guys sa pag nakita yung mga malita na mayroong parang susian sa locking system, so yun po ang tinatawag na TSA lock or international lock po. So ano ang gamit? Ano ang saysay? Ganito po yan. Pag nag-travel tayo sa mga biggest country like US, Canada, if you're traveling like US, Canada, so sa US kasi napaka-required po talaga. Pag nagkakaroon kasi ng random checking, so ang authorized personnel ng immigration ng airlines ay doon po sila magbubukas sa tinatawag natin na TSA lock or international lock. Yung may susian sa gilid ng locking system ng ating luggage. Bakit po? Para ma-check nila yung malita natin. Random checking nga para ma-check nila kung ano po sa loob ng malita natin. So ngayon, kung ang malita na binili nyo ay ordinary lang po yung locking system, ay hindi po siya naka-TSA lock, naglagay lang po kayo ng simpleng kandado doon, normal na kandado, ganito po kasi yan. Within 30 minutes, pag hindi pa kayo dumating, pag not attended po kayo, ang authorized personnel ng immigration ay mapipilitan po silang buksan yung malita natin. Especially na lang pag hindi naka-TSA lock yun, so ay masisira po talaga yan. Bakit po? Ibubulkat, sisirain po ng immigration yung locking system ng ating malita. So ngayon, gusto nyong ilikramo, sampahan ng kaso, abay hindi po maaari. Bakit po? Especially po talaga pag US yan, required po na dapat lahat ng mga traveler po ay yung malita nyo ay naka-TSA lock or naka-international lock para hindi po masira. Yes po, tama po. So payo ko sa mga traveler po, mga OFW, especially sa mga seafarers natin, wag na wag po kayong bibili ng malita na naka-ordinary locking system lang. Bibili po kayo na naka-international lock kasi napaka-abala po yan kung sakaling nagkakaroon ng random inspection. Nasisira na yung malita natin, yung locking system, hindi pa tayo nakakarating sa ating pararoonan. So ganito naman yan. Kung sakaling hindi international lock yung malita natin, within 30 minutes, kung sakaling not attended kayo, ay maglalagay or magnunot naman, magdidikit naman yung authorized personnel ng immigration kung sino ang nagbubukas nun. Kung sakaling mag-double check kayo, kung sakaling may nawala sa inyong item, so maaari nyo naman siyang ilikramo kung sakali. Yes po. So ganito yan guys, lahat ng mga malita natin na dapat nating bilhin if you are traveling in abroad, so dapat po naka-international lock. So kung hindi kayo masyadong familiar sa international lock or TSA lock, so maaari nyo i-search sa Google po, and maaari kayong pumunta sa mga SM departments to Robinson Gaisano na kung saan maaari nyo i-approach or tanungin yung mga promodizer or manghingi kayo ng kunting kaalaman kung ano ba ang TSA lock or kung hindi kayo familiar. Nang sa gayon makita nyo, nang sa gayon mabigyan kayo ng more knowledge na napakahalaga ng TSA lock po. So maraming salamat po. Sana po nabigyan ko kayo ng konting kaalaman about po sa TSA lock ng ating malita. Kasi po napakahalaga po yan lalo pat kayo nag-travel all over the globe. Especially sa ating mga magigiting na mga seafarers dyan. So before ko ikat to, so I would like to shout out my recently customer at SM City Manila, Sir Mark Bryan,
Lad Roma Ogsod from Maramag Bukidnon. So sir, thank you so much sa pagbili ng malita. And si Sir Patrick Humawan from Sikihor. So God bless and thank you so much po. So in Zamboanga City, I would like to shout out my beloved sisters, Kaka Rohana Basa Saradyan. Thank you so much. And Miss Chandra Sidaya. Of course, my relative, Miss Monaras Palma. So I would like to shout out also my former classmates in high school, Miss Nanit Canyiti, Conicler Sabihon, Michelle Endino, Maria Fidel Ganar, Inday Padisio, Ronalyn Lavisto, Jonalyn Canyiti, at saka si Reynald Cabalbag. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. God bless. Bye-bye.